Lagi siya. Like dito? Dito. Oh, di ba? Well, ano sa kanay? Oh. Ayaw ako! My hairstylist. Gee, is that me? So my new hair. Ah, Ay, sa ganito. ah. Ay, ayoko kay nakapungpunit, nakapung. Nag-cellphone. Ay, Okay. waray ko ng I before. love it. Thank you. Thank you, Amy. Thank you, Amy. Mag-picture kita, pag-ayos na. Ito nga. Punta saan?